merienda, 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 merienda. Yang madadangog niya na pagkahapon paghurup-hurupan ta lamang ang music dyan nyo ta kung wala man sa nakita nyo niyang kimerindalan. Maybe you don't know me More than I know you, and I would blame you if you walked away. I've been watching you on me, With the teardrops in your eyes, and it touches me much more and I can say No, I hate to think that someone could have hurt someone like you, And if I was him, I'd be right by your side. Your love is on my shoulder, The best, but your worries in my pocket. rest your love on me while lay your troubles on my shoulder, Put your worries in my pocket. rest your love on me while Ngayon magkantay na rin. Rest your love on me, put your worries in my pocket. The best na rin. saw you in the car. Gari may mareklamo, gari may reklamo eh. Alat ko na, gari may reklamo. Hello? Hello, Sir Henry. May reklamo? Good afternoon. Good afternoon po. May reklamo? Patuloy mo sa bagay mag-urat. Sarawayo na salbata na ila tusuntak ka dyan ha. Happy Valentine. Bye-bye. Happy Valentine po. Bye-bye. No, I Kusog-kusog ka daw tabi dyan. Tanay ko na dalang og kimara dyan ang audio. Kusog-kusog ka daw tabi. Tapos satisfy ko yung kimaray. Ha? Bata dyan na sa aga. May piga-plano ako eh. I'd be right by your side. May piga-plano ako sa aga. Hello, good afternoon. Hello? Yes. Taga, onboard ka, Taga. Iyo na ta. May mga magandang, binog sa aga. Pinag-estimate mi ko na mga mangyari. Mga alas 10 ang banggi. Put your Aga pa ito, intensity Puro puno daw ka. Lato suntak yung saramayan ka na. Ano? Bye. worries away. Nasa rumayon ini pagkahapon-hapon na. Inasay mo? Strain to be here, and the less chance to come. Get to think that I was born too soon. Hello, good afternoon. Ikaw, Yes. put your worries in my pocket. Kaya nga na, put your worries in my pocket. Hindi nga, ngayon lawan wallet mo. Magkapara babataon mo ako. Sabi kang amigo ko. Pero nga, so, mabalintay na lamang yan. Dahil yung pira. Thank you sa aga, amigo. Mala, dati lang. Dati lang. Alright. Okay. Dahil ka mapara na, amigo. Dahil ka mapara na. Dae. Plano, kung magtakal lang ako, hindi mapalagatak lang ako. Dahil mapara na kinis mo. Ako mahara na. Arana. Anyway, besa na ilingon ta. Kung pwede. Secret, ano? Sekreto lang, sekreto lang. Yeah. Kaya, amigo. Okay, Valentine. salamat, salamat. Alright, pero aram nindo mga tugang, sa Pilipinas palan, na ibang style, di ba? Sa tuya palan dyan, sa tuya palan, kita ang nagregalo sa babae, di ba? Pero sa ibang lugar palan, lalaki ang pigregaluan dyan,
Iba man pala sa Indade. Di ba? Sa ang mga ikatabi, ano yan? Ano nga, ano da kapod ko kay Neo? Jessica? Ay, yes, Jessica. Di ba, narigaluhan ka na, Nikiko? Narigaluhan ka na mo niya kag Valentine's Day? Ganyan, sir. Opo. Daig pa po. Ah, grabe. Anong gusto mong regalo halimbawa sa Valentine? Ano, sir? Siyempre, gusto ko nga makareceive kay Burak. Ay, burak. Anong gusto mo? So, anong burak? Burak nga gustong burak ki Malubago? Naiman. So, ano? Burak nga. Tulips nga, sir. Ah, wow! So, grabe ni. Tulips. Tulips. Baka may kanta ka yan? Ano mo kanta kan Tulips? Tulips, lonely people in the world. La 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 la. Tulips, lonely people in the world. Tonight. Tulips ito, sir. Tulips pala. Doon na nga kinagbubuhay digdi. Ayun, career, sir. Duman sa Kwan, sa Korea. Sa Amsterdam. Amsterdam. Sa Amsterdam. Magayunon talaga ang tulips na yan. Nakadisplay yan sa mga sidewalks. Magayunon talaga. Nakadaman ka na, sir. Uy, yun, nagdaman kami baga kang October last year. Nagdaman kami. Dahil ko talaga na, buda so plantasyon kan tulips. Magayunon. Yan gusto mo. Habo mo ki Rose ngayon. Okay man, sir. Okay man. Opo, as long as, so nagtao baga, udok sa boat niyo yung tingting Labo mo kan sa ito ngayang sa mga baby's breath ngaya. Ngaya so ito Iba, sir, ngayang ang sa... pahiwatig. Dito baga so may kari ba bagang mga kwan, may kari ba ngayon na uto baga Bouquet, nag bouquet, ano. sir. So puti mo da may kari ba ngayang iba-ibang dahon. Okay lang. Di ba? Okay nga, sir. So Pero ngayon- kung ibang babies So naka-arrange bagang palibot ngaya arog ka ang gusto mo ka? Makatakot yung gusto ko tinawan ako. Gusto mo ka? Amo mo ka to? Amo ko mo. Gusto mo so nakabuke. Nakabuke. Yeah. Pero kita digdi pa lang sa Pilipinas, tod kita nakitaan kamang pagregalo na babae, nga. Opo, sir. Ika nakatod ka na nagkaboy pa rin ka na. Iyon naman. Wow. Mga pira. Dua. Tuwa. Ay, matibayon ka. Matibayon ka. Ako nga na idulamente sa rosa ng girlfriend ko si Mrs. lang talaga. Ay. Oh, yo. Pero madaling taon na hello. Wala pa man, ikaw man nag-aabot. Ay, Migo, i-text mo tabi sa ko number mo palang tabi. I-text mo daw. Tabi, yo. Itabi Ito, sino ka ganyan? Tinis ko lang tabi pa kasi mo. Ulitin. Sugapon na tayo mo na. Ulitin mo. Tinis ko lang po sa mo. Ulitin mo ngunyan. Yo. Itabi, salamat. Okay, salamat. Ulitin mo. Saan ng mga nasyon ang baliktad ang pag-celebrate kan Valentine's Day? Ano, sir? Sa Ah. South Korea tsaka sa Japan po. South Korea? Ano nangyari naman South Korea? Ano, sir? Ah. Kadalasan baga, sir, sa Pilipinas, kita mga babae kami mga babae nakareceive mga regalo sa Valentine. Okay. Pero, sir, Sanda? sa South Korea tsaka sa Japan, ang mga kakababaihan ang nagtatao regalo sa mga kalalakihan. Talaga? Particular na, sir, chocolates. Chocolates? Opo. Paano ang pagregalo kang babae kay chocolate sa Japan or sa South Korea? Ano, sir, usually po, customized na chocolates, it's either binakalinda, pero mas Aha. na-appreciate kilalaki ang susinda mismo, sir, ang magibo talaga kang chocolate po. Ah. Na may initials, sa kunyari, may pa-mystery man baga, sir, may pa-mysteryo na kung siya nagtao. Tapos, pagkatapos, sir, katong sa Valentine's Day, Tapos? may igwa, sir, sinda na may okasyon na sinda na tig-apod na White Day. White Day? Opo. Di nga saga baga Valentine's Day. Valentine's Day. Tapos after a month, 15? hindi po, after a month siya, sir. After a month? Opo, Ano March nga po? 14, White Day. Day. Sisilibar po ini kada Marsonin 14 na kung saan ang mga kalalakihan, sir, ang matao. So, gari simbag ninda, sir, naman sa pagtao kang babae. Easy. Ano, nagkataw sa agom, sa girlfriend, o maski ba ko? So, gari naghahanga ka ngaya, sir, sa sarong tao. Tatawanan mo? Tatawanan mo. Gari crush mo po, baga, araw. Ito lang, sir, May ngaran itong regalo mo sa buhay. May ngaran kung sain. Hali. Iyo po, ali sa imo, may Ano initials. pala nga sa Japan, ha? Opo, sinda mismo, Sa kaya Korea? kakaiba man po. Kasi sinda po ang nagtatao. Gari, Oho. para sa toya po ba, gari, kakaiba ito. Kasi, Iyo. ano po. Girlfriend nagkataw, ha? Opo, sir. Pero sa North Korea, di ba man? In the, Sa North Korea ni ang chocolate gubugtak sa missile. Di pala ni Kim Jong Un.
Bibugtag sa tsokolate sa missile. Opo. Ipalanding sa dagat. Iba man na de. Iba ma. Oh, pero aram mo baga, sa Japan baga, o sa Korea, pag ang mag-shoota baga, naling mo sa mga telenovelang ban, Korean novela, sir. so babae baga, nakakakuan sa likod, Ano, sir, nakasuunod? ano yun, ano po kan yun? Piggyback ride. Nakaunarog ka, back ride. Opo. Ano, back ride nga po ka? Opo. Anong bikol nga kaan? So nakakuan ang babae sa likod, nakakupo sa likod na oral sama ang bitis. Mm. So, kamot yaon sa bag. Ano po, anso ngay digdi, anso ngay sa baga. Aba. Pero may piguso ngay ni, Ang ano po? sa Japan, piguso ngay ang girlfriend, ano ba? Ano ba, so karak lang, so na, anong bikol nga ni kaya? Comment na, sir. Charot. Nasa back ride sa likod, ano nga po? Sa Bicol, arak mo na, ano ba, nagtibaka, Makaharap po kayo. nakabaktot, Bakto. nakabaktot sa likod, ano po baga, back ride, di ba? Apo. Iyan ang, pag mag-shoota ka mo, arog ka ng gibo, kan ba't lalaki, piguso nga niya, pigo niya sa likod. Pero pagkalipas ka ang kinagkaperang mga bulan, ang lalaki may kuha na may, ano yun eh, may... Ano na, sir, yung sa likod. may kuha, may ano yun eh, may batal. Batal. Siguro baga, hitsurang kinagatan. Ay! Diba? Natarog ka ng kultura sa Japan, boda sa ano yun eh, Sa Korea po. sa Korea. Ano po, ito nga nila, kadalasan po kaya sa western po baga, traditional talaga ng mga babae. Tapos parang sinda, nag-isip sinda ki another way na parang yung mga babae na po may chance sama na magtao po ki magpahiwatig kang sa nagugustuhan po nila. Pigigibo yan pag Valentine's Day sana. Opo. Tapos I pag see. ito sir na parang syempre sir, para may assurance man po yung mga babae Oo. nagtao. After a month man, mga lalaki naman ang may pagkakataon na sa March 14, sinda naman simbagon ang mo simbagon after po. 1 month. Opo. I see. Gusto ko magduman. Para ma-experience mo man Gusto sir. ko magduman. Kung ako nyo naman, may magtao daw sa Kuyang Burak. O Igwa, mag-chocolate. sir. Sigurado Igwa, ka? ika pa, sir. Pwede. Pwede ano? Kung tawan ako talaga, sagutom ko tulos. On the spot pala, sir. Ura-urada po pala. Hindi ko nabutong petsa 14. Oo. Tawan ng kutulos siya. Tawan kutulos talaga siya. Diba? Di, ano yan? Haloy ng tradisyon yan duman. Iyon na po, sir. Alay na talaga sa tradisyon kang sa Korea po. Talaga. Arog pala niyan kan. Ano? Sa Korea baga, siya midbid mong mga mga Korean movies. Ano po, ang pinaka-ano kong opo po, si Park Seo-joon talaga, sir. Park Seo-joon. Park Korean Seo-joon. movie. Opo, ano siya, actor po, sir. Bibid ko kaya si Kim Jong-un. Kim Jong-un. Bibid mo. Bibid mo si Kim Jong-un. Ano po, sir, na movie, kay drama na, narurumduman. Kim Jong-un, bura si Kim Jong-il. Kim Jong-il. Magama yan. Opo. Taga North Korea. Ay! Iba man po pala. Di ba? O, arog pa lang ka ng kuno na di, ang practice. Opo. Anyway, saan dangon niyang pwede mag-date palan? Sige daw. O, ni Alam sir, mo may na, sabi ng listahan po Engineer ako, Mel, sir. sabi ng Engineer Mel, digdib na sa magduman na nga kita. Sabi, digdi sa digdi sa nangyari. Di ba ka nagregalo sa ko, digdi migo? Manam, good afternoon po. Madali lang ha. Iyuda man ng gado. Sa Korean movie da, mahiling iyan ng mga traditions na arog ka iyan. Feeling kang pigatawanan. Ano sir, sa babae po siya, para sa kuya sir, magayon po siyang practice kasi sir, ma-express mo na dahil kang i-judge ki ibang Kiarin. tao. Halaga. Ano po baga na bako sa ngayon din na makapag-alat ngayon na po Oh. sa tuya po baga gari Ayan. pag babae ka, hindi ka Mm. pwede manginuta sa Yo. panliligaw. Pero pwede man na nga magparamdam ka, di ba? Ika, kaya mo magtao ki chocolate nga sa lalaki? Ay, syempre sir. Kaya mo? Kaya ko. Digdig, da kayo mong testing ng digdig nga sa Ligaspe? Digdi sir. Para pa ako. Pag sir. nagtao ka digdig, gari, ibang interpretasyon, di ba? Opo. Pwede bang kaya, tuod sa enda? Tuod po sa Ay, kung tawag ko, ako, pang ko siya, regalo mo siyang langka. Langka. Langkang hinog, da? Opo. Langkang hinog na, ano pa, tawag ko siya, grapes. Grapes. Yeah, mga maro ka na Masyadon, pagka. sir. Oh, siyempre, tawag ko siya kung gusto niya, Chinese berries para may paghimil-himilon siya. Di ba? At saan na pwede mag-date?
So, ang pinakainot, sir, na according sa research, is Aha. maglakaw-lakaw sa park or mag-picnic date. Piniguan man. Picnic Yan, date. yan, Budget yan, friendly, sir, ng mga date. Iyan gayud na advice mo, baka dumanan sa mga mag-agong buda magsyuta. Oh. Pero sudah ko lang syuta, dahil man kang pwede. Ay, syempre, naiilig po baga, sir. Picnic Picnic day sa park. mga park. Opo. Pero kung dako lang syuta mo may agom ka, dahil pwede yan. So, sir, sa Albay, Iguanin, Sawangan Park na bagay sa mahihilig na Oh. mag-date na tanaw ang dagat. Wow. Igwaman, sir, na wildlife park para man sa mahihilig sa mga hayop asin sa kalikasan. Saan Asin, nga na wildlife? sa Bugtong po. Apag ko dyan sa may pungkan mayon. Sa digdi, sa may wildlife. wildlife po, sir, sa Oo. may Linion Hills. Ano, mas matata. Maraming mag-date ka may magkataning kang ukay. May mga, Alas, may kataning ka kanyang kabayo o ano. so, mga mahilig po talaga sa hayop ngayon, Ba't sir. makatakutin ba ang kabayo pag nakataning mong kabayo lalaki? Ha? Hindi ka natakot, nakikig ka yan. Hindi ko Hindi ka pa, sir, natakot? Hindi ko pa, sir, na-encounter Gusto ko po. kataning na kabayo, babae sana. Obserbaran mo na eh. Sige po. Pag magaling kang kabayong lalaki, obserbaran mo. Kasi dumulag ka. Iyo, ano pa. Tapos kadakol man po na ibang mga parke na pwede kitang bisita. May Rizal Park po. Baga, Rizal Park, Opo. oo. Tapos sa Sa yung sa may sir, dyan po sa po, baga yung kulay, Ara mo maray nanday na magpara bakal kiburak tamaron mag ang flowers ade. Oo. Magdaon na sana. magkaon na sana. Oo. So pambakal nindo pong mga burak, pangkaon nyo na lang, basog Basog ka pa. Oh, speaking, sir, of Oo. pagkaon, number 2 ko po Number yan. 2, ano ang number 2 Ang pagka number 2 ko po is mag-food trip sa Happy Lane o street foods. Budget friendly kaya ang ni budget sir. lane. Budget friendly. Sa mga tusok-tusok. Iyo po. Yan talaga. Opo. Talaga. Gari. Pero holding hands ka bang doon, ano? Opo, Tapos, sa Masaba- katusok nakabuntog sa kamot mo duman sa may nito, no? brutal naman, sir. Wala. Ano mo, pambira ka magkaon dyan? Ay, bihira. Kaya so kapag tusok ba kang kamot, nakakalampas doon ang bisugura mo sa utong sausawan. Basta na diretso na, sir, sa pagsawsaw. Diretso, nakasawsaw na sa guramoy. Nagbibilaan pa. Nila kayo lang. O gusto mo, sir, ka mga masunod na Obserbahan mo. masaraw-saw. Kaya rin magand masunod na masawsaw. Hirap po talaga. Okay, ngunyan. Budget friendly, friendly. Okay. Opo. Okay. Maray man na yan naisipan mo, ha? Iyo po, lalo na po baga sa mga estudyante ngayon may mga ilusyon Mga syuta, mahal ang Opo. pagkaon mo niyan. Opo, at the same time, inflation po baga kaya ngunyan, sir. Iyo. Kaya imbes na... Ang ngapot, mauya daw mabayi ka yan. Ika Ay, mo. muyahon Mamuya po. daw ka mo kaya Iyo niya. po. Agdaw ka kang boyfriend mo dyan. Maglakaw-lakaw ka mo sa Happy Lane o dyan sa Sawangan Park. Iyo po na magkaon sa naki, Oo, ngaya. sir. Fishball. Iyo, sir. Ang importante, Talaga? sir, tigi-ibanan ka kan lalaki. Ay, wow! Tibayon ka, di. O, ngunyan. Ano ang sunod? Ang sunod po is magkape-kape sa mga cafe or formal dinner date. Sa Hindi na, sir, sa mga nakakaluwag-luwag sa buhay. Baka Starbucks man ang gusto ka. Iyo po, mga asensado po, sir. Ang pinakamaray nga ni Kaan, sa girlfriend mo, nantig lab, dumarakan tubig na mainit sa termo. Yan. Ako yung Unlimited pati ito, sir. Ako na bahala magdaram sa shay. Diba? Dumang ka mo sa Opo. park. May tasa ka mong duwa. Dumang ka mo magtasa-tasan do. Yung man ang ganda kape-kape. Kape-kape, sir. Tas kung gusto ni Manindo mag-relax habang nagiinom-inom kikape, Aha. habang nag-istoryahan kan sa indong mga buhay, bagay na bagay para sa indo ang coffee shops. Wow. Kung gusto Manindo na ma-experience ang formal dinner, kadako lang mga restaurants ang may pa-Valentine's buffet para may kaiba pa ini, sir, na harana. Saan man may harana? Ano, sir, sa mga restaurants po, baga So may nagkakanta? May Opo, kantahan? ganyan, sir, naaraman, po ako kaya, sa, Cafe Sibra. Oo. Sa Kusina Sibra po, sir. May May sila, harana? dinner date, tapos buffet, tapos may harana pa po, sir. May kanta. Anong kanta dyan? Biga kanta? Mga love songs, syempre, sir. Alang, Ano, narabos nga sa mga harana baga, dungawin mo hirang ang nananambitan. Mga rogan. di ko. Bakit Siguro, mga sir, rogan? pag nag-request man po so mismong mga Ngaya, pwede, so sir. ngaya. Pwede po. So mga devoted to you, Yes. aram nga nagkantang yan. Opo. Anong paborito mong kanta pala? Sir, Ben and Ben. Maka Ben and Ben band po ako, Ben sir. and Ben? Opo. Anong nga nang ka na Ben and Ben? Anong kanta ka? Araw-araw, sir.
Ang hining kan binibin araw-araw. Dae po, ang band and band po, sir. Local band po siya kang sa Pilipinas. Tapos may kanta po sindang araw-araw. So Opo. araw-araw, gabi-gabi. Ay. Gani iba ito, sir, na panahon. Ay. Dumi ko magkakaan, di ba? Opo, igwa po talaga. Pero ini pala, magawin na kanta pa ng araw-araw. Iyo po. Grabe, Ang ha? ano kaya, sir, duman, ang line po, araw-araw, pipiliin ka sa araw-araw. Ito, sir. Sana. Gari man sa pipili. napalan sa itong ladang kumanta na ngaya I travel ngaya the mountains araw more mountains araw tapos I crossed ngaya oceans just to see you Yo. araw Grabe na matiyan, sir. nga alam mo ito sa kanta ni Calum Kalum. si Calum siya to Kalum Scout po, sir. Calum Scott Opo. may kanta ba siya kaan sa ano Opo. to tatol ka ito may kanta siya kaya di ba ikaw pala araw-araw Araw-araw po. okay di magkape-kape araw-araw Ayun, basta moderately, sir. yan okay no. Tapos sunod po is nature trip. Nature trip Mm-mm. masain Hiking, sir. magduman ka mo sa bulod Iyo po. magayon na Ayun, sir, yan tipi-play, sir, ngunyan yung araw-araw. magayon na yan na sa magtukad nga ka mo sa bulod Opo, magtukad sa bulod. mag-overnight ka mo nga sa payag mga Iyo arog ka po, yan opo. Usap baga ngunyan, sir, ang tiga po din ng glamping. oh. Ang glamping po, so camping man sana, sir, pero mas ano siya, Oh, mas complete iyo. package po, sir. Ya, okay man na magkaturog ka magsyuta sa payag arog Basta ka may consent at akang magura duman nga po. ka mo sa maabaka Nasa mag-illusion po iyan na sa Ano, inda ano? po iyan. Nasa sa inda po iyan, sir, kung kung Sige, okay kita po lang. sa inda. Di ko man po masisimbag po babe, masin niya kita babe adaman niya kita babe sa payag Is- ano kita daman na kita ma-overnight tayo imbis nga mag-hotel kita sa payag nasa na nga kita gari man namukon man yan Huwag na lang sila sila, sir, Katol. hunting ano to Hiking. nature trip po, sir. Trip, So, okay. sa mga mahihilig man po mag-adventure as in makakalikasan or gusto man maski diit na oras na maarayo sa ribok nin syudad. Aha. Sa Ligaspi, Iguanin Black Lava Trail. Sa Mabinit po ini, sir. Sa Oh. Union Hills naman, sa Bugtong Ligaspi, as in sa Green Lava sa Daraga Albay. ay wow Yan, sir, mga perfect po yan. So, gusto lang mag-unwind. Tapos, kadalasan, sir, ini, wala na budget, sir. Makadumang ka na talaga. magkuro karabaw na sana ka mo Kuro Karabaw. nagkasakay ka na sa karabaw Ayun na po, sir. diba nga kuro karabaw kabayo Kabayo. Magsakay ka na Pero sa bihira, kabayo. sir, digdi ang may mga araw ka na nagpapasakay kay kabayo. Dili, magkuro karabaw nga kabang doon di ba kaya makira ko ng karabaw pagkatapos Karim ako nagsalikod ka Liluya. Iluya. okay Tapos ang last po, sir, is beach trip. ay makarigos Makarigos. makarigos Tapos, sir, kadalasan kaya ang yan. Ma-beach trip, kaya iba na ang road trip. 2-in-1. So, diba, sir, road trip na po, diretso. So, kadalasan po, ang pasyalan anong maray na man ki- magkarigos magdagat ngaya banggi o aga Para sa Aldaw. po, Banggi. ano po nga sa banggi Overnight night swimming Night swimming, sir. di pwedeng gibuhon na agang night swimming Siyempre, dae po. Night nga na po, sir. kaya nga para maganda na iba naman Pinaghalo, sir. mag night swimming ka mong aga gari magayo ng bagay Opo, gari ka peaceful po baga. okay So po, kadalasan na pasyaran ki mag-erelusyon, magkapamilya, asin magkatrabaho, pati ang magbabarkada. Kadakulan na magagayo ng mga dagat, asin mga resort sa Albay, sigurado na ma-enjoy ka mo talaga. wow pwede Opo, man ang sir. gano'n no Tapos kadaklan baga, sir, digdi sa tuya, na maski day ka po, sir, mag-resort, magduman ka lang ngayon sa mga tampi kidagat. Iyo? Po, sir, sa Puro, sa mga dakulon po, baga kita digdi mga magayon na boulevards po. baga, sir. iyo actually den mangunyang kay puan magparagasto ki kwan ki mga Iyo po. mahalo ano Ang importante importante, na sir, sana magkaiba ka mong duwa. wow iyo man ang ganda di Opo. maski sumayin ka mo basta magkaiba ka Iba mong ka mong duwa. gari enjoying nga ka mong doa di You are the real. garo ki man yan na suggestion mong yan testingong ko daw agdam ko daw si Mrs. mga taon saga Saga po. magduman kami sa bulod Ay, mabulod trip ka mo, sir, kung di business mo po. sige yun man sana yan mga pwedeng tips ta sa mga gari budget Budget kwan friendly po, budget sir. friendly na mga na mga pagkaon na day Na na dates mga po. oo na dates What I
Pagsabat niya to kan ano yan kan Valentine's Valentine's Day. Yan. Kasi nang date mo sa aga. So, digdi sir sa DCGB. Sa pagbanggi na pagkatapos nagtrabaho. Ano po, may event po sa BU, baka magduman po ako, sir. Ah. May pa-concert po kaya ang BU, kaya Iyo. baka duman. Oh, pwede man duman. Okay, okay. Pwede man duman mananggan. May nagdasay mo. Wala man, sir. Baka may mag-agda. Ay! Sige, baka may magdamananggan, Baka malay may mo. mag-agda po, baga. Iyo. Di, okay lang yan. Okay, well po. Okay. Parang problema, maagdaman lang po, baga, sir. Sige, salamat po, Miss... ano si first name mo nga ni? Mary Christine. May- Alam ba, Mary Di ba ito Christine? nagkabit-bitan na daw? Christine Villanueva. Magayon na nga lang sa radyo, John. John, baka may Christina kita, digdi. May Christina pa lang kita. Christine Longabela, de. Mary Christine. Ayan. Marisay mo na, Mary Chris. Mary Yeah. Chris. Mary Chris Villanueva. Apo. Yeah. Okay, salamat, Mary Chris. Sa magayon na kwanta, magayon na sharing mo. Ano ni? Mga tips para sa mga paraan tabay ta. Ikaw pagpapalion, saan mo gusto talaga mag-date? Ako po. Oo. Ano po, gusto ko, sir, museum date. Museum? Saan na museum? Ego po, So, dito may sa mga- Museo de Legazpi. Diyan ka Gusto mag- ko po, ikot-ikot ka mo sa museo? Opo. Ah, Pero talaga? gusto ko talaga, sir, sa Intramuros po talaga ang gari. Gusto ko Sa Intramuros? Duman ka, habang Valentine's, naguri man niya ka kanila kaulakawan ni Jose Rizal? Nakulong mo siya naman Ayun ulit. po, duman po ito. Duman ka ngayon. Huling hands ka bang doon? Lab, sige ba nga si Jose Rizal nagtukot-tukot ang panahon? Diba? At least, sir, baga na-experience mo man. Tsaka magayon talaga, sir. Mahilig ako sa mga buro Historical vintage. sites? Opo, mga buro vintage. Vintage? Na ano po, sir. Pwede ka pala sa kurang na sultero. Ay, ay, ganito isa na sir. Ako makakalo Deka po, man. Yung lugar lang po. Hello? Yung lugar. Hello, good afternoon po, sir. Good afternoon po. Ay, sir, ako po, sir, nag-upload sa imo kahapon na nag-ano ba kang kantang may way baga po, sir. Ay, yun pala na. I-text mo sa kuso number mo po. Palan mo niyan. Iyo. Ay, yun po, opo, sir. I-text mo sa Okay, tawan ka kilod, ha? Opo, sir. Okay. Salamat, sabi, sir. Opo. Okay po, salamat. Ah. Sabi ni Ferdinand Bermejo, naalala ko, ko tuloy kami sa Irarom kang gugun. Oh, Oh. grabe. Sa Irarom kang gugun na payag-payag. Isus, may naraw na. Nag-flashback po pala sa Oo. Payag-payag na gugun ng atok. Imagine mo yan eh. Aram ang gugun. Ano, sir, sa tiklad? Ang gugun, paano pag-describe ka andyon? Payagan, aram ang payag. Opo, Bahay opo, kubo. opo. Ang pigato pa ng kinipa, pigato pa ng aram ang gugun. So, Oo siya, sir, sa, ano, sa la... Ano? Sa, so ito bagang sa sabsab kang karabaw, so ara labao Talahib? nag-green. Mga salit-salit sa talahib. Yan ang pigatot dyan. Gugun. Oh, magayon na yan. Pag buklat mo, gugunan kuan mo, mailing mo. Magayon na atop yan. po. Tabi na ano yan na kuan, gugun. I-try mo. Magkuan ka Ikaw pa dyan. man ang mga available cancer. Igwa pa man, buda ang salog baga, so bala na. Pagigda mo, may nagtutusok na pako sa likod mo. Sige, gari ako pa, sir. Di ba? Oh. Anyway, salamat, Mary Chris. Okay? Mary Chris. Yes, magayon na nga. Mary Chris Villanueva. Yeah. Thank you. Baka bari mo ang tukawan. Di ba? Ano ka na? Alright. Sige po. O yan, tabi. Oh, yan mga good news. Sabi kang texter, mainugmahon man ngayaan si Mary Chris. Siyempre, inugmahon baga. May kunin ni ba? May dad na ini. Good PM. Malindokon yang urok utok ang kauron mo. Intern mo po ito, taga Bicol University, Jaril. Okay, walang sa Facebook. Ilan talo sa Facebook kung nagwaki mga ano yan, mga Okay, good afternoon. Mga tugang sa 20 bago magabot ng alas 4 ng hapon sa pagbabalik. Manalo kita mo niyang kiload naman. Ano? Para po mga tugang sa mahiwagang tanog. Makalipas lang po kan mga patalastas 100 pesos tabi na load ang sa tuya na
itatao sa Indo. Makalipas, ay sabi ni Madam May Ann Azulis Abrego, good afternoon. Magayunin man ang voice ka na kaiba mo po. Ganun nga, gusto ko siyang itaw, ibugtak digdi John. Nagkaka-inspiral ba ka? Ade, ngaya, paibay-bahon mo kay Chief Technician, Ramir, ade, pagkakit sa kuya ito. Ganun pag-aaki ni maliputok na Valentine sa Indo, sir. MJ, maray na hapon tabi sa mo, MJ. Saan ka mo ma-date ni si Saan ka mo ma-date na duwa? Ando da ko, sa kuwang ka mo ma-date, adi, pwedeng dyan ka mo sa naniyo. Baka sa mag-date ka mo sa vaccination site. Garmadate ka mong doon sa vaccination site. Good afternoon. Ask ko lang po kung ongoing pa Sunday ang this month yung Wash Your Health at ang venue po ba ay Divine High School? Ay mali po. Ay Kwan. Hay na sa number kantinig sa tuya na oh, next. Hay na si Kwan. Hay na si Tresha. Tresha, so Lord ni Oni, school pa rin ba, 1K pa rin po ba ang bayad? Yes po. Araw kayo ni, ang Watch Your Health po, gigibuhon na tabi sa Legazpi City Convention Center. Iya po. Dumana po sa Legazpi Convention Center ang Watch Your Health. Tapos, pareho po ang bayad, 1,000 pesos. Iya po. Bako na po sa Divine Word High School. Dumana po kita sa dumana po yan sa sa Legazpi City Convention Center. Okay? Klaro? Klaro po. Klaro. O sana po klarado yan ha. Tabata sa aga-baga Valentine's Day. Di magparakaraon kidakulo noon na mga pagkaon. Ang importante ha. For me. Ang importante mga tugang makapacheck up kita. Sa diba na po kamo sa Divine, pong nagtitik 7340. Diba na po sa Divine Word High School. Okay? Sige po, mga tugang, magbabalik ang pinkion mo. Makalipas lang kayo ni. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Nippy and Henry. Oy, madali lang. De magirero madali lang. De magirero, mga mahiro na naman na. Alam ko na. De magirero tabi 0912-03. Sige po, o para naman mga tugang sa gusto tabi nin mahiwagang tanog, nin load tabi na 100 pesos. Hay na sa mahiwagang tanog ay. Hay na sa mahiwagang tanog ay. Madali lang po manonog kitang kunyang 100 pesos tabi para sa may pang chat lamang sa Valentine's Day. Ay. Ano nga nito? Tabihan balaan sa tuyang mahiwagang tanay. Nawara. Iyap mo daw tabi sa Noy, iyap mo daw tabi no yung camera sa cellphone sa Facebook. Ano tabi mahiwagang tanog okay na? Ano tabi mahiwagang tanog 100 pesos sa makakahula tabi sa mahiwagang tanog. Sararuan sana? Ano dyan? Sararuan sana? 100 pesos, ano po ang mahiwagang tanog? Okay na? Okay na? O saro pa? Uliton ta? Sararuan sana? Di ba? 100, tabi. 0995-398-1813 0928-777-5548. Ika ni araman mo mahiwagang tanog? Yun po. Naaraman mo? Gusto mong sa'yo mo na lang unload? Pwede ba? Pag di kinaukod mo niya, tawanta kang load iyo. Ay, sa microphone na pala. Ika na. Kasi mga 10 pesos lang. 10 pesos. Pwede na, sir. Hello, good afternoon. Hello. Yes.
Nagigok si kape. Paano mo naraman? Like ito. Paano mo naraman? Ha? Siyempre, araw kang pagigok ko. Naghigop ka kape? Iyo po. Apo tama si Mary Chris kung tama ka o sala. Ano na eh? Ha? Sala. Bye-bye. Better luck next time Bye-bye. po. Si Mary Chris ang kanindo, kukot sa mga nindo, taaram niya eh. Tanahiling niya. Ilig ko po. Pighayop na microphone. Ay, grabe man, pighayop na microphone. Hello, good afternoon. Hello? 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 Hi? Ha? Wala. Pero ikan eh, kung di mo nahiling ito, kaya mo kung hudong mo ng tanog ito. Kaya mo. Yes, sir, tagari ka malang nag-ASMR ka. Di ba? Oo, di ba? Ano yun? Hello, good afternoon. Hello? Hello. Ay, makusugon ka ba yung feedback? Pwede pa kipaluya-luya? Kan radyo? Makusugon po. Okay. Hello? Hello. Opo. Saka saan po? Sigula na tubig. Ano po? Sigula na tubig. Tigula na tubig? Tubig. Ano ang masabi mo na eh? Merry Christmas, ano masabi mo? Sala. Sala na! Sala uli. Sala. Okay. Bye-bye. Ano, ay, okay na tabi, Kwan? Okay na? Okay na na eh. Sulod, okay na. Sala! Tayo daw kiklo. Magtawag kang klo sa mga paradangog ta. Ano po ang clue? Gamit po ini. Gamit. Nagagamit. Oo, nagagamit. Pirmi, adi. Opo, pirmi. Nagagamit. Pigagamit sa CR. Pwede. Di ba? Pwede po. Pigagamit sa CR. Ngaya, kung dumang ka ngaya sa mabatag, pwede. Pwede. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Ano po? Makusugo ng feedback. Ano po ito? Tigulog na metros. Tigulog na metros? Pigbulnot. Na metros. Ano ka lang taragkambulnot? Iyo. Final answer na po. Ano? Final answer na po. Final answer muna da yan. Iyo na. Sala. Sala din. Sala pulin. Sala bibi. Next. Clue. Pag-istorya mo ni sa barangay mo pagul. Ayot ito. Hello, good afternoon. Good afternoon, Sir Henry. Yes, sir. Good afternoon. Ano po ang tanog? Pinaghayo pong microphone. Hinayop na microphone. Ayun po. Boss, Oo. final answer muna daya. Yan na po yan para sa agang Valentine's Day. May date ka na. Ganun Nahanap ko ako. tawan, Sir Kilod. Ganun mo pa sa kilaw, digwa. Busing, Oo. sala. Bye-bye. Hello, good afternoon. Hello, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon. Plus sa CR, sir. Ha? Nag-plus sa CR. Nag-flash. Alam mo na bit-bit kung plastic din sa may kisa announcer spot na live ito pare, live na tanong, latosunta ka dyan na live ito. Thank you, sir. Bye-bye. Nagka-relieve. Alam mo na binabit-bitong ko ang CR digdi sa ano yan. Minute-bit ni Sir Sokobet. Dako na na flash. Pero bit-bit mo sa CR. Bueno, pero aram ang pag-ulok pala na di. Kaya po. Ang pag-ulok pala may marin epekto sa lawas di. Opo. Pero pala pag-una ko ang pag-ulok halipot sana. May oras pala siya, may May minutos. minutos po. Talaga. Hello. Hello. Yes. Ano na? Ha? Tangka. Wala. Pinunit na plastic. Ay, madali na. pigdit-dita na sana. Pigdit-dita na sana, binukasan na si Pernabag. Ay, pigdit-diitan na. Diba? Pigdit-diitan na sana.
Nagbubo tubig sa inodoro. Paborito din ta sir ang inodoro mo niyan. Di ba? Duha nga nila. Awinda, kurusingon ta ka na live ini. O si, ang pag-ulok pala, may oras, may Ikaw minutos, po, may length. benepisyo ang pag-ulok. Pero dapat pala, masusog mo itong length na ito kung pirang minutos kang maulok. Opo. Pero ano talaga? sir, ang importante man sana nag-uulok. Pero may Pero dapat makaulok, big-ulokan mo. Opo. Hello? Hello po. Yes. Ako na po. Ano po ang tanong? Tikurumos na plastic. Tikurumos na plastic. Kinumos na plastic. Aran ni una. Ang distansya mo ni mga 5 dangaw na sana. Sige na. Sige na. Ikaw mo na. Sala nga ni ang plastic kunutong ta kasalita na sinabi ng sala ang plastic. Magkipit-kipit lang. Magkipit-kipit. Maski gis tawad sala. Bye-bye. Bye-bye. Oh. Anong sabi kay na texter niya sa online? Anong sabi? Anong sibag niya? pinagtanggal na tape. Oh, Sala. sala, di ba? Pinagtanggal na Sayang. tape. Tinanggal na garter. Sus ko patawa na kita kanukod kay ni na sarawayo na ini. Oh. May Hello. taranggalan. Maapot ng dami. Ay sige po. Lagit ka. Maapot. Ano po? Ano da? Maapot. Ha? Maapot. May tubig. Ito. Di ko nasabot ang garo sala no. Bako man Pero garo sala siya. talaga. Bye. Ayan, sir. Ano sabi ka ni? Tigpunit na tissue o toilet paper. Yeah, di ba? Ano, salaw tama. Toilet paper ito? Kung toilet paper bago-bago? Bako man. Pero arani na, sir. Arani na. Arani na. Gusto ko sa imo. Okay na. Pero ano dandra kang pag-ulok na yan? So, ano po, ang pag-ulok 15 minutos, may marhay na benepisyo para sa puso. Oh, So, para- sige daw. Iyo po kahit sa aga po baga Valentine's. Iyo, Dapat bako iyo. lang para sa mag-arano. So puso naman po. Okay. So may kasabihan nga ni po kita na laughter is the best medicine. Ang sa tuyang antibody na hemoglobin A, nagdadagdag para protektahan na itaas ang parte kan sa tuyang respiratory tract. Pati na din ang endorphins o ang marhay na kemikal na nagpapaugma sa tuya. As in, ang pinaka-importante sa gabos, nagbabawas ang level kan stress or hormones sa tigaapod na cortisol. Ini ang blood vessel sa lawas ta na maraot, ta tigpapasikip o tigpapasadit ang arteriya kan sa tuyang blood vessels na kung saan nagdadaloy ang dugo. Ayun. Pag nag-uulok ka pala, Ayo po. pirang minutos dapat mag-ulok? Ang sabi? Ang sabi po naman sa is 15 minutes or 15 15 minutos kang minutos. ulok? Siguro sir, baka dire-diretso baka kabagod ka naman 15 minutes kang, siguro, basta mag-ulok ka. Iyo po, basta mag-ulok na. Mag-ulokan ka dapat. Iyo po, tapag solo, gari makahadit. Dapat may kaulukan ka po talaga. Dapat duwa ka mo pala na mag-ulokan ka mo. Pero pwede man siguro. Magiling kang TV na comedy. Comedy po. Magiling ka ngaya sa YouTube. Sa YouTube, na kung mga ano. vlogs pong pampaulo. Mananggad ano. So, ang record, maroles, mga 15 minutes. 15 minutes. Pero dapat nga, puro pundo. Opo. Di ba? Within the day nga, yes sir. Naling ko sa YouTube si Father Jerry Orbus. Sabi niya, ano yan, laugh 3 times. Nakaka-release na stress. Opo. Laugh 3 times. Effective one talaga sir. Yan pala na nakwanta, yan pala na research mo. Mga ulis, 15 minutos kang ulok. Kikit 7 minutos po. Kung ang makatakuto mo, kung ding makaulok, sigang ulok Sige mo. po. Delikado ba gari? Sige po, delikado hello? naman po ito. Ano po? Yes? Mauto ginaray. Opo, ano po ang tanong? Tiga-apros po sa plastic. Pighapros na 2 plastic. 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 Ano masabi mo? Sala. Sala. Sala, kiraray po. Sala na po. Bako bang kaya plastic ini? Love triple, they will Ano, make love you look- triple, ano yun? They will make you look younger. Oo, di ba? Yeah, Love po. triple. They will make you look younger. Younger. Kaya kung sige ng ulo ko, Kaya bagat talaga sir, baka itsura mo po. oh, di ba? Kaya,
papel na pig cutter. Is madali na ko Ay, ta. inang pinakaraning simbag, di ba? Opo, dali o na ko ta. Ang cutter, baga, pigunting, Opo. pigkat o kung ano. Inang pinag-arani o na ini. Hello? Lumasi ko ako tabi. Ano, sige po. Sa plastic dali na kang kitubig. Ano sa imo? Nasalo nag-arayo ate. Lalo mo pinakayoon da. Ano yun? Oho. Halo na sa papel na pig cutter. Sa plastic lang ang kitubig. Dili kang sa kang kawaw. Sala lalo. Arinda. O sige na. Abay. Inang pinagkarana di. Ayun po, papel na tig cutters. Aran yun. Ang pig cutter mga pigunting. Opo. Yan. Baka sa lambikol niya. Baka yung nasa isip niya, i-refresh niya. Opo. Di ba? O di po na, alas 4 na, maparam na kita. Tama na, saga naman po, nag-upload, sorry. Okay na? Dahil man, maray-maray, saga naman ang 100 pesos. Ayun po. Sino saga mga partner sa kuya? Si si Nicole. Nicole. Si Gloriani. Ah, so may girlfriend na aki pa. Girlfriend. O may boyfriend. May Abutin mo na lang po siya sa aga, sir. Sabi niya ba, may boyfriend na siya. Aki unong pa, nagka-boyfriend na siya. Let's see. O saga naman tabi, so ukod ta, tabi ha. Basta ito papel. Are, Opo, papel. papel po ito. Ay, bako nga ni papel siya actually. Di ba kung papel ini? May doon papel siya. Di ba? Opo. Di mo siya sa papel. Di ba? May klase pa dapat, sir. Dapat may klase. Di pwedeng dae. Opo. Di mo po siya sa papel. Pero anong klaseng papel ito? Papel. Di ba? Opo. Ayan na. Ayan. Ayan po yan an. Ano yan? Ang tanog. Okay. May hapot ko ako sa imo ko. Di taga pwede hapoton eh. Kan tanog na naisipan ko. May gusto kong may hapot ka sa ko. Ano, sir? Di kang ihapot sa kuya. Tungkol sa tanog. Sa tanong. Tigigisi. Sige, salamat ha. Apa, sir. Salamat. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Enjoy your date. Iyo. Napadaran ta ka na sa nagkikuan. Uning, ano ini, maski chippy. Always thought you were the best. I guess I Always will. Always felt that we were blessed. And I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had Only one friend left. I wanted to be you. Happy Valentine's po sa Gabos. our side. Saga, abangan nindo. Iga pa lang yung kikandila na pwede mong isuga sa Valentine's Day. May mga kulor pa lang ka iyan. May agum ka, may syuta ka, may kulor pa lang ka iyan. Pero naman sa nabasa ko dyan, ang saro pa lang duman, kali mga single ka, dahil kang syuta, yun, may dad ka na. Ang gagamitin mo pa lang, katol. Someone who understands me, knows me inside out, and helps keep me together and believe. Radyo Bala